Bisaya. Isang matagal na pag-aaway sa mga isla ng Pilipinas. So basta yung mga kansa, ako pa si Paulot. Kaya dadaanan natin ang Tagalog versus Bisaya. Pero hindi ko naman sila pinag-aaway. Gusto ko lang makita ng tropang kupalan. Diba? Nakakamiss yung mga ganon. Kung wala kayong ganong kaibigan, wala ka pa talagang kaibigan. Kaya atin na simulan. Kali kay Sexton. Gawin nga natin yung Tagalog versus Bisaya. Hindi nga to war. Ano ba? Dito na kayo. Mga nanonood, padala nyo na sa ating description. Shit. Kali kay unfair. Tagalog, tangina, parang gago ang puta. Bisaya, bugo, yaw! Yun yung putak na ng paghakamalintian kagin sa nga bilat yung Michael na pikasan ka. Parang yung hiligay, no? Parang sila yung German version natin sa Pinas. Ambot sa imong mama, kapangpangan. Paano ba isa kapangpangan? Comment nyo nga kayo kapangpangan dyan. Wala, mahina na yan. Mas malakas pala hiligay, no? Hindi na kayo cool. Ano ba? Chill lang eh. Oy, bawal lang nga yan eh. Bawal lang sa fireworks ngayon, di ba? Yudi puta. Parang gusto ko Yudi puta kaysa... Kasi may puta na yan. Nakaka-relate na ako eh. Panotis naman po. Oh, sige. Next, ano sa Bisaya ang ano? Hello, kumusta ingat? Ano? Hello, kumusta ingat? Sino ba yan? Si Frenny. Mukha pala, Sabihin mo nga, dako kag lagay. Dako kaglagay. Alam mo yung dako, di ba malaki yun? Laki titi ba? Mag-hi ka lang. Mag-hi ka lang. Tapos dako kag lagay, ganun. Hi, dako kaglagay. Ang pengka, dako kag lagay, sabihin mo. Ang pingka, dako kaglagay. Sige. Comments, tulungan nyo ako. Akabi ko na malaki ano mo eh. Basta katarantaduhan, walang pinipiling lengguwahe. Galing kay CJQC. Taklain Bisaya, taklain Kapampangan. Mahina ano pala Bisaya, Kapampangan na pala eh. May PDF dito, gago. Magiging isang linguista ba ako bigla? Para lang maintindihan yung kagaguhan nyo. Nasaan na? Paki-comment na lang yung ano maghanap. Leche. Kaya ka virtual merengue. Sili in Tagalog, sili in Bisaya, sili in... Oh, maray naman. A new challenger. Sa Bisaya, siling kulikot. Iba rin sa Tagalog. Akala mo kayo lang cool? Okay. Ito na nga. Ang tagal ko sinerch yung para lang doon. Galing kay Yuri Cancer. Discussion sa Luzon, discussion sa Mindanao. Importante may brainstorming na nagaganap, di ba? Masyadong madilim ang aking paningin. Galing kay Kusuno, Kinoan, Mindanao pa. Kinakabahala ako sa lahit ng Tagalog eh. Kasi puro Bisaya to nauuna eh. Galing kay Vernon. Okay. Grabe, pati Bisaya na... Pati Bisaya, so, inalahit kayo, Para ako gumagawa ng online suntukan na naman. Galing kay Kusunoki. Bakit matawapan yung kape mo? Kaya mo yan? Yawa, ito na yung kape mo. Ayan na, nag-lag na po. Ito kahit anong parte ng Pilipinas. Ayan, lag. Walang pinipiling lugar. Uy, load! Uy, gising! Gising, uminom ka ng kape! Yun! Normal na araw lang po sa Mindanao. Galing kay Jasper, Dynamite Luzon. Galing kay Asian Kid, Tagalog eating dynamite. Isayawa eating dynamite, diba? Okay, galing kay Vince, babae sa Luzon. Makati to. Pag magpira ka. Totoo pa yun. Pag Bisaya, oo nga, no? Inaalala ko ang nakaraan. Ano ba ang babae sa Waray tsaka Hiligay nun? Ano ba kagubat ang mga lupain sa inyo? Galing kay Insufficient. Sino bias yung Yep, sabi ko na, ito kaya kayo paglaban. Ito kailangan ko pa ito ipaglaban po. Mas gusto ko itong nasa kanan. Sunod. Ano ba malungkot sa Bisaya? Para di ko na magamit yung pigati. Malungkot, masulubon. Galing kay BC Act. Please state your Rodrigo Roa Duterte Gaming. Morning routine ba ito sa Bisaya? Morning routine sa Mindanao. Magkaiba ang Luzon, Visayas, Mindanao sa Bisaya ha. Akala nyo kasi lupa yun din eh. Dialect, ano yan? Lagwahe yun. Dialect ko pa. Yeah, gobyerno gaming. Yep. Ito, mapabisaya, Tagalog ka. Lagi may buhay. Lagi may buhay sa gobyerno. Mapasa kailan man yan. Kaya kailangan natin bumoto ng maayos ha.
Para di na magkaroon ng patch tong laron to. Sunod, sapatos sa Luzon, sapatos sa Mindanao. Sunod, tama ba tong spelling mo? Galing ka emotional, amoeba. Nisip kong bangkay yung sa Bleach eh. O kita mo, tama, kaka-anime mo. Di ka na marunong mag-spelling. Ito, nakita ko to nung sabi ko ilalagay namin yung sa gumawa kami ng tier list. Tawa kayo ng tawa. Lagay, ha. Hindi ko naman nag-gets. Hindi sabihin ng lagay. Titirin. Alam mo, dahil sa inyo, natututan ako sabihin ng titi sa iba't ibang lengguwahe. Matatalo ko ng si Rizal na multi-dialect. Alam kay Mighty Thor, pinakamalakas na Tagalog. Pinakaluya nga Bisaya. Malakas ba tong luya? Luya, pantanggalan sa lagyan eh. Sunod, car show sa Luzon. Car show sa Mindanao. Well, kahit marami tayong kotse, talo tayo sa isa lang yan. Diba? Mahirap labanan yan. Sunod, galing kay Vinero. Saan kayo dito? Siyempre ako, Brad ang tawag sa Mindanao. Madagdag kaalaman para sa mga pinakamamahal kong Pilipino. Galing kay Rosbeth, mga Ilonggo. Hello, ako kalo si Annalen, 23 anyos, taga Guimaras. Isa una, gasapot ko sang katol sa putay. Pero sang nagtuman ako sang herbal capsule, ang putay wala na ito ang pakita. Putay. Siguro may connection sa Tanduay. Meaning, alam ko lang puday eh. Okay, kakabastusan na naman. Alam ko yung bilat dahil sa lecheng meme. Kakaibang pagmamalaki, ngunit sige. Malapatid ko tong puyo, danggit, sigarilyo, kasili, bantol, tamban, tulingan, pidlaya, aduhaw, indahan. Puga po haluan, kiotong, ibis, tarak ito, katabak. Bangus! Talaga? Talaga ito karami. Baka na ba iba't ibang isda lang yan? Iba-iba lang kasi yung kinagisnan. Kaya kayo malansay eh. Kaya kailangan yung luya eh. Sunod! Utong in Tagalog, utong in Bisaya. Galing. Ire? To push the baby out? Kaya pala pag sinasabi ko hawakan nyo yung subscribe eh, pindutin yung utong bell sa baba. So wala palang sense yun sa Bisaya. Mindanao Simulator. Hindi Bisaya. Si Robin mo nag-edit pa talaga. Bisaya ba si Robin? Hindi naman eh. Cover all exits mo, cha. C4 sa gitna, tapos bantay. Bantay ka sa double doors, ha? Huwag makalimutan. Kaboom! Galing kay Beats Boy. Libog in Bisaya. Libog. Ito narinig ko na to sa comment section yung libog. Okay. Nalilito. Nalilibog. Handa na? Magsimula! Ganon din ba yung feeling ng mga Bisaya pag sinasabi ko yung mga Bisaya na salita? Puga po haluan ki otong 7,000 islands, about 2,000 of which are inhabited, and it is the largest island nation without any land borders or shared island territory with another. Anong shared lagi namin na share ang China? Straddling the Philippine Sea in the north, the South China Sea in the west, and the Sulu and Celebes Sea in the south. Just Celibacy? Marunong ba tayo sa celibacy? State of abstaining and sexual relation. Now, in general, many people will refer to one of the three main island cluster regions that people are a part of. Oh, Luzon, represent! Where you can find the capital Manila and where the half of the population lives, Yeah. Visaya in the center, and Mindanao in the south. Bisaya is Visayas. Iba yun. one of which is Visayas ang autonomous. Bisaya. Bangsamoro will explain more hiwalay. about this later. Ba't ba If you want humihiwalay to be kayo? absolutely technical, Quezon City, Kasi kupal dito sa Luzon eh. the largest city in the Philippines. Naintindihan However, ko the naman. surrounding Bao City in Mindanao, Oh, and Cebu Mindanao. in the Bisaya. Mindanao represent. And that's not even including all the natural wonders of the Philippines. They have an Kami. underground Kami ang natural wonder dito, hoy! made up of the 11 largest islands. The country was essentially formed through the tectonic Bakit mukha siyang edits na may bayag? Manila and the naman Mindanao see, ano ba Trench, yan? Mindanao being the second deepest in the world. This makes the deep sa country Mindanao. susceptible to small Lands and produce nearly all of the rice in the Philippines. The Visayas are known for growing the most sugarcane, whereas Mindanao specializes heavy in coconut and fruit production. Back in Alam, bago na sa video, kala ko may maglalagay na naman. Dynamite. Kasalanan to ng mga memes kanina eh. Sa dumi. find the largest lake in the country, Lake Laguna de Bay, which is actually in the caldera of a Weird detached island called Talim and is actually Kasi mukha siyang patalim. Ayos yun. Hindi ko alam yun eh. or Manila hemp producers, and the second largest coconut producer after. Kaya ako magbuhat sa team ko sa balo eh. Lots of dishes you could eat kumakain kamay, or eat with. Isang letra na lang eh. And in the non-Muslim parts, lechon is a huge deal. There are also dishes Kaya like kung makain ng Tagalog lechon sa steak, Mindanao. tinola, Pansit luglug, kare-kare, sigsig, tapsilog. balut, Meron ba? Sa Mindanao ba may steak? May Bisaya steak ba?
kung hindi kulang ng letra, may sobra silang letra. Balut. Kinilaw. And my favorite Filipino dish, palabok. Just put some nice little lemon juice on it. I actually got this Hindi dapat lemon juice, dapat calamansi. Pero at Jollibee. If you don't know what Jollibee is, it's like the most popular fast food chain in the Philippines. It's like if McDonald's and ang pinakamasarap dito kasi insekto ang mascot. Okay, ganun kami kaangas dito. They love their ube. Ube everything. Ube ice cream. Ube bread. Ube pie. Kasi madali dayain ang ube. Madali lagyan ng pandagdag yan. Ube cakes. oh, they also Most populated country in the world. there are about 175 ethno-linguistic Ayan people na, groups lalabas in na the tayo. Of these groups, the largest ones are the Tagalog at about 28%, 13% Ano? are Cebuano, 9% are Ilocano, and 8% are Bisaya. The rest are made up What? of other groups plus a small Seryoso? Ba't 8% lang kayo? And fun fact, Ken taught me this. In Tagalog, you can actually say an entire conversation just using Ba. the syllable ba. For example, Baba. Baba, baba, Baba. baba, baba, ba, baba, baba, ba. Cebuano is a common language, as well as the other iba't regional ibang tongues like variation. Waray and Daboeno. They even have the Baba, only bueno. Spanish-based Creole in Asia, Chavacano, located in Zamboanga. Mga buwang pala kayo sa buwang eh. Mga buwang. Eh, naiintindihan ko pa yan. Tagalog ako. Ayun na nga, nakalagay na nga sa mismo example nyo. May M. Yudi puta talaga. These kingdoms had their own indigenous writing system, such as the Babayan. Ba, isang letra na naman, di babae. Babayin. Anything, Filipinos are the most cyclone-adapted people on Earth. They're used to it. The water has always been kind of their thing. Swimming, sailing. Wala kaming choice, okay? Hindi ibig sabihin gusto namin. Sunod, galing kay professional with the Virgin Tagalog. Ayan na, where's the chat Bisaya? Ba't kamukha ko to? Zona short cloth made of Ichi pineapple given by Spain as a joke, forced to untap. Myth daw yun eh. Most national heroes either killed or betrayed billions of people from regions. Medyo may galit na yung gawa nito, pero okay lang. Watercast. Alam ko napakarami ditong logical fallacy, pero hindi na natin babadi. Hayaan na natin sila. Gusto ko lang naman kayo maging masaya. Gentleman and scholar. Makes own Bisaya, music Bisaya, master race. Ito na yung comment section. Nagkaaway kayo sa English, ano ba naman yan? Galing kay Patrick. Masulubon na naman. It's more fun. Yeah, kahit saan parte ka ba, anong isla ka pa sa Pilipinas, basta nandito ka sa Pilipinas, believe na ako sa'yo. Sunod, galing kay Yuki Snow, panunumpa sa Luzon. Ba't pa sumakit yung leg ko? Yan ay scientifically mali. Galing kay Black Apollo, gobyerno, gabi. Ayan, wala nang mag-aaway Antay lang, the Filipinos. Yan ang gusto ko. Kaya yan gusto ko. Suporta sa isa't isa. Blan, Maranao, Hiligaynon, Kalinga, Bagobo, Waray, Manobo, Tagalog, Bisaya, Eita. Magkatabi pa tayo, di ba? Hi, sis! Tayo ay best friends. Eita, Tiboli, Badjaw, Ifugao, Tausug, Subanen, Bangyan, Ibatan, Ilocano, Yaka. Diba? Kahit anong basta babae. Kahit saan pa yan. Sunod! Okay, Paulo. Ito yun. Ito yung feature ng gobyerno. Ito Pinakablasa yung Bisaya. nag-deteriorate. Foam lang to eh. Ay, And pocha. of course yung Makakabili ka yan. Garter. Pero the Garter has many overtime Matatlo lingwahe lang ni Papa yan. Diggs. So you transfer Tagalog, the- English, Bisaya. the button there. Trilinguist master race. Para higpit uli. Overtime. Pag Okay na. Iyoko na. Sunod! Galing kay Blade sa mga Tagalusuran at Bisaya, may Mindanao. Hindi ko alam kung ako yung nakakapagbaliktad sa Mindanao, Visayas, Bisaya, tsaka Visayas. Madami na dinaano kayo ko na. At pawali galing kay Makuo, tapos bagsakan sa Luzon Box. Okay na. Tapos na natin ito. Doon tatapos yun. Kung napamahal ka sa kapwa mo Tagalog o Bisaya, huwag nyo matay like, share sa mga Bisaya kung Tagalog ka o Tagalog kung isa ang Bisaya mong friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulol, Pilipino ko, kahit anong dialekto na mamaalam. Shh.